Ang sakot eh. Dabot-bot na deta. Oo naman, nakasalata lang ba? Ito ang baybayan dyan lang kain ah. Video babae yan, dugbagi na Diyan, diyan, diyan eh. Yan, dugbagi na. Well. Ay, mahal lang. Hindi na Ay, paano kita sa Deta. deta? Babae lagi tayo? Ah. Hello. Kusap na payag dali. Panglakong nga rin, di ba na? Sayang ano. Hello. Asan yung mga anak kay Mana, Itoy? Ay, nilikigan? Ano sabi ng tuwa na ba? May tinalaki natin patanar. Magagiti, ano dalagdagan anak mana? Kastoy? Anya kang kanin dapit. Naglumot